Ang tigulo sila disco. Disco. Ako po ay aawit, huwag sanang magagalit. Hindi naman nangungutya, nagsasabi lang ng totoo. Praise the Lord, Baptist na po. Doktrina ko ay totoo. Tulad ng charismatic, emosyonal at non-biblikal, mata nila'y nakapikit, nakataas, pati kamay, hinuhuli ang espiritu, sa kanila'y humihiwalay, kumikending ang mga baywang, nagcha-cha-cha ang mga paa. Hala, mag-disco na kayong mga unsaved. Tingnan nyo itong si Almida, pati patay bubuhay daw niya. Nung namatay ang anak niya, wala naman siyang nagawa. Tingnan nyo ang El Shaddai, walis itlog may himala raw. Ngunit ang kanilang leader, parang bakla kung makagalaw. Mata nila'y nakapikit, nakataas, pati kamay, hinuhuli ang espiritu, sa kanila'y humihiwalay, kumikending ang mga baywang, nagcha-cha-cha ang mga paa. Hala, mag-disco na kayong mga unsaved. Tingnan nyo itong si Soriano, hanggang ngayon ay duling pa. Mabuti pa si Periol, kahit saan nang hihingi. Tingnan nyo si Father Archie, ginagaya preaching ng Baptist. Mabuti pa si Kibuloy, marami nang nag-aabuloy. Matanila'y nakapikit, nakataas, pati kamay, hinuhuli ang espiritu, sa kanila'y humiwalay, kumikending ang mga baywang, nagcha-cha-cha ang mga paa. Hala, mag-disco na kayong mga unsaved. Ba't ako lilipat pa sa ibang relihiyon? Nasa baptis ang katotohanan. Biblia ko King James Version, umiwas sa hindi sigurado, ligtas ngayon, bukas ay hindi. Ayaw ko nang ditiyak sa eternal security. Mata nila'y nakapikit, nakataas, pati kamay, hinuhuli ang espiritu, sa kanila'y humiwalay, kumikending ang mga baywang, nagcha-cha-cha ang mga paa. Hala, mag-disco na kayong mga unsaved. Amen.